before. Okay, ito po pala ang before. Oh, siya. Yan, dumi. Yan. Puro, ano na, fade na. Okay. Yan. Yan siya. Oh. Ang itsura po niya. Okay. Yan. Yan po ang itsura niya pagka yan, oh. Okay. Before. Before and after. Okay, ito na po ang after. Yan, makinis na po yan. Nakita nyo, kung binuklat ko po ito, tsaka yung upuan, kaya na may butas dito. Ngayon, yan na siya, oh. Oh, yung loob, makinis din. Okay, kita-kita. Binuklat ko yan, madumi yan. Okay, pinaping natin yan. Oh, okay, oh. Ganda yan ngayon, oh. Makinis, sariwa. Okay. Na goods, oh. Makinis yung lahat. Goods na yung upuan. Makinis pati yung mga flooring na yan, oh. Nakunguling tablang yan, sinaga ng araw. Okay, oh. Rusi Passion 125 color yellow.